can't stay. Hi guys, so welcome back again sa my YouTube channel. So Charway Kaboy Buhay nga vlog. So for today's video guys is i-unbox ko ang Himalayan lampshade. Ay, ano pala ito siya guys? Ito Himalayan salt lampshade, ganyan siya guys. Yan siya, ang bigat niya, parang ano siya, parang ginto, parang wait lang, pakita ko sa inyo. Yan, ito siya guys, ito siya, ayan natin. So ito na siya guys, ito yung Himalayan lampshade. Parang good for ano do to, for good for kanang matulog ka, para ginaganan siyang matulog. I-try natin siya ngayon. I-try ano daw, mataas daw yung tulog mo pag ito ang ginagamit mo. So i-try natin guys. So ayun na nga guys, try na natin. Wait lang. Okay, ito siya guys. So guys, pakita ko sa inyo yan, ma-interest pa siya sa share. Wait lang guys, ganyan siya guys. Ito yung ano, tapos ito yung parang ano niya ba, okay, nikip mo siya guys. Yan char. yan siya guys. Yan ang pinakamalakas yan guys. Yan yung pinakamalakas, parang yung albular ka. So yan guys, ang ano guys, ito yung Himalayan lamp. Para siyang ano, pa siyang ginto, parang ano ang ipapahula mo, charot. So yan guys, yan ang Himalayan. I-off natin siya. Ayan. Kung gusto mo naman ganito ka ano, kahina, pwede ganyan, pwede din ganyan. Ito yung pinakamalakas guys, pinakamalakas ito. Sino ang ipapahula mo, char? Sino ang ipapahula mo ngayon? Tingnan natin, char. Parang ano yung parang albularyo. So yan guys, so that's all for today's videos. Hope you like it, and don't forget to subscribe. Bye. Sure. Bye guys, thank you so much.